Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Baya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, May 23. Retiradong sundalo, arestado matapos barilin ng kapitbahay. Vice Mayor-elect Amos Rivera nanindigan na ipapasuspinde ang paniningil ng environmental fee sa water bill ng mga Angeleño. Ilang cabinet members ni PBBM nagsumite na ng courtesy resignation. Bantay presyo at cashless transaction sa mga LGU, pinaigting ng DILG Region 3. At Rosas ng Pag-asa, debosyon kay Santa Rita de Casia. Kalaboso ang isang retiradong sundalo matapos umunong barilin ang kanyang kapitbahay sa gitna ng umiiral na gun ban sa barangay Siling Bata, Pandi, Bulacan, hating gabi nitong Miyerkules, May 21. Ayon sa investigasyon, dead on the spot ang biktima na kinikilala bilang si alias Jose, 53 years old, isang construction worker at residente ng naturang barangay. Arestado naman ang suspect na si alias Manny, 70 years old, dating miyembro ng militar na Tubong Nueva Ecija at kasalukuyang naninirahan din sa lugar. Sa pagsisiyasat ng mga pulis, na-recover mula sa kanya isang improvised firearm na pinaniniwalaang ginamit sa krimen. Ayon sa ulat, dakong 12:30 a.m. nang maiulat sa Pandi Municipal Police Station ang insidente. Mabilis na rumisponde ang mga tauhan ng pulisya at agad na kinordon ang mga crime scene. Humingi rin sila ng tulong mula sa Scene of the Crime Operatives o SOCO ng Provincial Forensic Unit 3 para sa masusing investigasyon. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong murder, paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at sa Omnibus Election Code, kaugnay ng election gun ban. Nasa kustodiya na rin ng Pandi Police ang suspect at inihahanda na ang pagsasampa ng formal na kaso. Ngayong natapos na ang halalan at naghihintay na lamang maupo sa pwesto si Vice Mayor-elect Amos Rivera ng Angeles City, sinabi niyang hindi lang pambobola ang campaign promise na isusulong niya ang suspensyon ng pagpapataw ng environmental fee sa water bill ng mga Angeleño. May exclusive report si Paulo G. Santos. Hindi mapapako ang pangako. Ito ang garantiya ni Angeles City Vice Mayor-elect Amos Rivera kaugnay ng environmental fee sa water bill na dinaraing ng mga Angeleño. Matatanda ang isa sa mga campaign promises ni Rivera ang pagpapasuspinde ng paniningil ng environmental fee na anilay dagdag pasakit lalo na sa mga mahihirap. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News, sinabi ng bagong halal na Vice Alcalde na bagamat hindi pa sila nakapagpupulong ni Mayor-elect John Lasatin, ay plano na umanong ipa-review sa City Council ang naturang fee. Paliwanag ni Rivera, malaki ang posibilidad na masuspindi ang paniningil ng environmental fee habang isinasagawa ang recalibration. Lalo na anya kung makikita sa pagsusuri na may mga hindi patas na rate sa pagitan ng residential at commercial consumers, partikular na sa serbisyo ng sipuning o pagpapasipsip ng Poso Negro. Aminado si Rivera na siya mismo ang bumalangkas ng ordinansa noon para maisakatuparan ang pagpapatupad ng environmental fee bilang pagsunod sa Clean Water Act. Anya, layunin ng fee na ito na makatulong sa pagtataguyod ng malinis na kapaligiran at maayos na sanitation sa lungsod. Gayunpaman, inamin ni Rivera na naging kontrobersyal ang implementasyon ng nasabing fee, partikular na sa isyu ng pasilidad at sa pagkakasangkot ng third party o pribadong kumpanya na kinumisyon para sa serbisyo. Sa puntong ito, tiniyak ni Rivera na bubusisiin ang sistema at magsasagawa ng serye ng konsultasyon upang makuha ang saloobin ng mga consumer at iba pang stakeholders. Yes, actually, kailangan talaga dito pakinggan ho natin yung sentimiento o inahing po ng ating mga kababayan, no, patungkol dito sa environmental fee. And it's good to hear po, no, na may instruction po sa ating executive na kailangan po ma-review and ma-revisit po yung mga ordinances na tingin ho natin may kailangan po talagang i-improve or i-amendahan, no? And one of which nga yung issue sa environmental fee. And ang first step po dyan
in the implementation of the due process of law is masuspend muna yung collection po ng environmental fee papunta dun sa pag-revisit at pagre-review dun sa ordinansa kung saan po kami po ng mga 10 newly elected councilors kailangan magtulungan po kami dito para po maayos no kung meron pong kailangan ayusin dun sa nasabing ordinansa po natin. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kasunod ang naging resulta ng 2025 national and local elections, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsusubite ng courtesy resignation para sa lahat ng miyembro ng kanyang gabinete bilang bahagi ng isinusulong na revamp ng kanyang administrasyon. Kung sino-sino mga tumugon, alapin sa report ni Raymond Tasoy. The time for comfort zones is over. Ito ang bahagi ng pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. na tumutukoy sa panibagong direksyon sa kanyang liderato na tinawag niyang bold rest. Nitong Huwebes, May 22, iniatas ni PBBM ang paghain ng courtesy resignation sa lahat ng cabinet secretaries kasunod ng resulta ng midterm elections nitong May 12. As of 5 p.m. nitong Huwebes, ilang kilalang opisyal kabilang ang mga kalihim na mga pangunahing ahensya ang agad na nagsumite o nagpahayag ng kahandaang magsumite ng kanilang resignation. Kabilang sa mga nagpasa ng courtesy resignation, sina Lucas Bersamin ng Office of the Executive Secretary, Enrique Manalo ng Department of Foreign Affairs, Ralph Recto ng Department of Finance, Gilberto Teodoro ng Department of National Defense, Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice, at John Vic Remulla ng Department of the Interior and Local Government. Sumunod rin sina Francisco Chu Laurel Jr. ng Department of Agriculture, Maria Cristina Aldeguerroque ng Department of Trade and Industry, Bienvenido Laguesma ng Department of Labor and Employment, Teodoro Herbosa ng Department of Health, Jose Rizalino Acuzar ng Department of Human Settlements and Urban Development, Vivencio B. Dizon ng Department of Transportation, at si Rafael Lotilla ng Department of Energy. Kasama rin sa listahan sina Sani Angara ng Department of Education, Maria Antonia Loizaga ng Department of Environment and Natural Resources, Amena Pangandaman ng Department of Budget and Management, Renato Solidum Jr. ng Department of Science and Technology, Conrado Estrella III ng Department of Agrarian Reform, Cristina Garcia Frasco ng Department of Tourism, Rex Gatchalian ng Department of Social Welfare and Development, Henry Roel R. Aguda ng Department of Information and Communications Technology, Hans Leo Kakdak ng Department of Migrant Workers, at Arsenio Balisacan ng National Economic and Development Authority. Kabilang din sa mga nagsumite ng resignation, sina Eduardo Año bilang National Security Advisor, Larry Gadon bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation, at J.C. Ruiz ng Presidential Communications Office. Mula naman sa attached agencies ng Office of the President na kasama sa mga nagbitiw, sina Ernesto Perez ng Anti-Red Tape Authority, Dante Francis Ang II ng Commission on Filipinos Overseas, at si Jose Francisco Benitez ng Technical Education and Skills Development Authority. Ayon kay Pangulong Marcos, ang hakbang na ito ay hindi tungkol sa personalidad, kundi isang panawagan para sa mas maayos na pagganap, wastong pagkakahanay at kagyat na aksyon. Binigyang diin niya na ang mga naghatid at patuloy na naghahatid ng resulta ay kikilalanin, ngunit hindi na maaari maging kampante. Sa kabila ng mga pagbabagong ito, tiniyak naman ng palasyo na mananatiling tuloy-tuloy ang mga serbisyo ng pamahalaan habang isinasagawa ang transition phase ng gabinete. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Dalawang memorandum circular ang inilabas ng Department of the Interior and Local Government o DILG para paigtingin ang pagpapatubad ng bantay presyo at cashless transaction sa mga lokal na pamahalaan. Kinilala rin ng kagawaran ang mga natatanging sangay ng kanilang tanggapan dito sa rehiyon.
Magbabalita si Jody Dizan Mercado. Patuloy umano ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa pagbubuo ng mga programa upang higit na maging epesyente ang iba't ibang proseso sa lokal na pamahalaan. Kabilang narito ang reactivation ng Local Price Coordinating Councils o LPCCs. Ayon kay DILG Region 3 Regional Director Attorney Anthony Nuida na may inilabas sa Memorandum Circular upang higit na maisaayos ang implementasyon nito. May deadline tayo din until June. So far, nagko-comply na po ang mga LGUs natin dyan. Basic information na hinihingi sa kanila, of course, ma-reactivate, nagme-meeting ba yung council, tapos may mga initiative na ba para bumaba yung presyo or ma-monitor yung prices like inspection ng mga public markets, may mga private, even private markets, ano pa? Mga rice mills also para ma-ensure na walang mag-ano ng presyo o overpricing. Yeah, tama po. And yan, basic consumer complaint desk. Mayroong lugar kung saan office na dapat kung may magrereklamo ay may mag-address ng reklamo nila at magre-receive ng reklamo. Okay. Ongoing rin ang pagpapatupad ng cashless transactions na hinihikayat ng DILG sa LGUs. The President is very na mag-automate ang mga opisina kasi yun naman talaga ang kung saan papunta. Yun na yun, maximizing the technology. So in partnership with the Central Bank o Bangko Sentral ng Pilipinas, nilaunch namin I think 2 years ago yung Paling QR na tinatawag. Ito yung pong cashless payment sa palengke or public markets, even sa tricycles, no, public utilities po, trans po. And then there's a latest, I think they're expanding na yung mga ibang services, pagbayad sa services ng LGUs, collection ng mga fees, charges ng LGUs, maging cashless na rin or online payment na. Oo, hindi naman na pwedeng tanggihan kung nagbabayad ng cash. Okay. Oo, but we encourage na gano'n. Kasi yun din yung sa ARTA, part ng requirement to ease of doing business na mas better kung may technology. Samantala, isinagawa ang unang Regional Management Conference ng DILG Region 3 nitong Miyerkules, May 21, 2025 sa The Green Manor, City of San Fernando, Pampanga. Dinaluhan ang quarterly meeting na ito ng provincial, city directors, program at planning managers kung saan pinag-uusapan ang mga gawain ng tanggapan. Una is, dinidiscuss namin yung mga programa ng opisina, anong status, marami po bang hindi nagko-comply, mga ganon, monitoring namin. Then, ano pa yung dapat gagawin? Ano na yung mga plans for the next quarter and the next semester? Mga issues na na-encounter nila in the implementation of the programs para yung nagkakaintindihan ba yung bawat isang ano lang kami as DILG, kung isang boses, isang organization na talagang kakaisa at nagtutulungan kung may mga issues na dapat tulungan at kung may medyo mga naglalag or mga gaps na address po kaagad. Binibigyang parangal din sa pagtitipon ang mga sangay ng DILG sa rehiyon na naging magandang performance sa loob ng 3 buwan. Sa Gawad Tanglaw para sa Monitoring and Evaluation Division sa Quarter 1, first place sa provincial category ang Aurora, ikalawa ang Pampanga at ikatlo ang Tarlac. Sa Highly Urbanized City o HUC category, first place ang Angeles at Olongapo. Sa PEAKS Awards na ukol sa Capability Development Division Quarter 1, naka-gold ang Aurora, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Zambales at silver ang Nueva Ecija. Kapwa naman naka-gold ang Angeles at Olongapo sa HUC category. Habang sa Charms Awards para sa Finance and Administration Division, third place ang Tarlac, Nueva Ecija ang second at first place ang Bulacan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ngayong summer, i-level up ang summer road trip ng pamilya at buong barkada kasama ang all-new Geely GX3 Pro. Isa ito sa pinakaabot kayang crossover ngayon. Perfect sa city driving or weekend getaways. Thanks to its stylish look, spacious interior at fuel-efficient performance. Available na ito sa Laos Auto Group, kaya't kung dream mo magka-crossover sa swak na budget at lifestyle mo, ito na yon.
At para mas makilala pa ang GX3 Pro, silipin natin ang standout features ito mula sa kanyang modern tech, safety systems at comfort level na siguradong pasok sa panlasa ng Pinoy car buyers. I'm Mark Angelo Usman, the business manager of Geely Bacolor. So si Geely, basically 2019, dumating siya sa Philippines, no? Doon pa lang sa 2019 na yun, nakilala na siya, and I must say na yung Geely brand, nasa top 10 siya noong 2019 hanggang sa ngayon, nasa top 10 naman siya. So para kay Geely GX3 Pro Comfort, yung unit kasi, dumating pa lang sila recently. So, ang promotion namin dito, mag-all-in lang ang client natin kapag once na na-approve ng 20% approval, 25,000 ang down payment. All-in na yon. Free na yung insurance, shuttle mortgage, and LTO, and everything. And then, ang monthly niya, nasa 16,546 for 5 years. So, sa GX3 natin, sa presyo pa lang, nabanggit ko kanina, ang presyo natin is pang masa siya. Kung titingnan natin, is 799 for the compact sedan unit, which is kung mapapansin ninyo, mataas siya compare sa mga sedan, and parang nasa crossover variant na siya. So, right now, price is our campaign with the GX3. Yung makina niya is 4-cylinder, 1.5 gasoline. And then horsepower, ang horsepower natin kay GX3 is nasa 102. So doon pa lang parang positive na tayo na maganda yung sasakyan natin. In terms of legroom, in terms of size, sa headroom, sa legroom, superb naman siya doon sa kanyang segment. Yung advantage niya, yun, I should say na yung fuel efficiency niya. So, yung fuel efficiency niya, from point A to point B with minimum of 15 km per liter. So, imagine, minimum lang yon. Depende pa sa driving habit nung mismong gagamit ng unit natin. With moonroof na siya, and then reverse camera. Yung size ng multimedia niya, 8 inches. So, malaki na siya. Comparing the other segment, other variant or other brand na nasa segment niya. Yung suspension niya, actually, superb naman yung suspension niya. So, hindi naman siya nalalayo doon sa mga traditional car na nandito sa Philippines. Like, sa front suspension niya, naka-MacPherson strut na siya na coil spring. And then dun sa likod naman is torsion beam. So parang naririnig lang natin yun sa mga Japanese car and American car. So right now, kahit dito sa Geely, andito na yung mga features ng mga dating brand na tinangkilik ng mga Pilipino. Actually, I'm inviting all of our clients or our interested buyers na pumunta sa Geely dealership located at Jose Abad Santos Avenue, Barangay Macabacle, Bacolor, Pampanga. We are siding po si Max's Restaurant sa Bacolor. And then, sa mobile number po, naman po namin, you can contact us at 0918-854-2766. Sa Facebook page naman po namin, you can reach us at Geely Pampanga Official. With GX3 Pro, I think giging confident ang lahat nung bibili ng GX3 Pro natin. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News, boses ng business sector sa lalawigan. Ganito may tuturing na papel ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated of PAMCHAM dito sa probinsya. Sa kanilang 81st General Membership Meeting at Biz Matching Program, patuloy na pinalalakas ng organisasyon ang business relations at cross-industry support. Para sa buong detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan. Patuloy na isinusulong ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Inc. o PAMCHAM ang isang mas maunlad na Pampanga. Nitong Huwebes, May 22, isinigawa ng PAMCHAM ang kanilang 81st General Membership Meeting and Biz Matching Program sa Laos Group Event Center, City of San Fernando. Layon ng aktibidad ang mapalakas ang kanilang business connections na maaaring makapagbukas ng mga oportunidad tungo sa mas maunlad na ekonomiya, hindi lang sa lalawigan, kundi maging sa buong rehiyon. Sa masayang Biz Matching Program, nabigyan ng pagkakataon ang mga CEOs at managers na ipakilala ang kanilang business sa iba't ibang industries na present sa pagtitipon, kagaya ng mga dealerships, manufacturers, ICT, healthcare, real estate, education, agriculture at marami pang iba. Kaugnay ng temang Countryside Economic Outlook Post-2025 Midterm National and Local Elections, nagbahagi rin ng kanilang mga economic insights ang mga guest speakers. Ang chairman ng Center for Research and Communication na si Dr. Bernardo Villegas, tinalakay ang forward-looking perspective ng economic prospects sa lalawigan kaugnay ng katatapos lang na halalan. All these 4 Ps, all the band-aid solutions, especially during elections, they don't bring down poverty incidence in the long run. It's employment, it's productivity, it's skills training that will bring down poverty incidence. Habang ang Assistant Regional Director ng Department of Economy, Planning and Development o DepDef Region 3 na si Dolores Molintas, tinalakay naman ang economic status ng rehiyon at Pampanga kaugnay ng mga key trends at projections sa lugar. In the last 2 years, the region and the entire country faced numerous challenges. While some of this affected the entire economy, as many of these conditions and challenges may already represent the new normal, building resilience must be of top priority. At the same time, there is a need to step up efforts to raise productivity through modernization and innovation. Bukod sa mga makabuluhang impormasyon at mas matibay na business relations, ginanap rin dito ang induction ng mga bagong miyembro ng PAMCHAM. Para sa mga bagong miyembro, mahalaga umano ang pagbuo ng business connections para sa growth ng isang negosyo, lalo na ng mga homegrown brands. Of course, as a business owner, very important sa amin yung mag-build ng connections. Of course, hindi lang sa financial gain, kundi din dun sa kung paano tayo matuto from their experience as long-term ng business establishment owners. So, being a homegrown brand as well, gusto kong maging exposed yung brand to many Kapampangan industries also. With a community like PAMCHAM, it's a very, very tight-knit community na nakikita mo talaga na every member, they are willing to support the other members. Nag-decide kami na mag-join sa PAMCHAM para makakilala kami din ng mga business owners and also to have a solid business community. Sa pamamagitan ng mga pagtitipon na kagaya nito, layon ng PAMCHAM ang maisulong ang kanilang misyong magkaroon ng isang maunlad na business community dito sa Pampanga. Samantala, nagkaroon rin ng awarding para sa mga early bird o mga maagang dumating at raffle draws sa pagtatapos ng pagpupulong. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa ibang balita, umabot sa mahigit 2.4 billion pesos ang dibidendong rinamit ng Clark Development Corporation o CDC sa national government para sa taong 2024. Alinsunod ito sa Republic Act 7656 o mas kilala bilang Dividend Law. Ibinahagi rin ng state-run corporation na sa kabuuan ay nasa 5.5 billion pesos na ang kanilang kontribusyon sa pamahalaan mula nang maupo sa palasyo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Batay pa sa datos ng CDC, noong 2022 ay mahigit 1.2 billion pesos ang kanilang niramit sa government coffers, habang 1.8 billion pesos naman para sa taong 2023. Paliwanag ni CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.T. de Venadera, mahalaga ang mga remittance mula sa government-owned and controlled corporation gaya ng CDC dahil ginagamit ito para sa mga proyektong pang-infrastruktura ng gobyerno. Binigyan din ng opisyal ang importansya ng good governance upang matiyak na napapakinabangan ng taong bayan ng public revenues. Isinagawa ang ceremonial turnover ng cheque sa Department of Finance Tower sa Malate, Manila noong May 14. Dinuluhan ito ni De Venadera, CDC Chairman Edgardo Pamintuan, Noy Finance Secretary Ralph Recto at iba pang mga opisyal. Matapos sa matinding pagpili, pinarangalan na ang The Outstanding Senior High Students of Angeles City. Kinilanin sila sa report na ito. I really feel happy pero more importantly po honored. No? Lalo na parang ito po yung opportunity namin na ma-realize na yung leadership po namin, marami pa palang mararating. Marami pa po mga tao na pwede naming matulungan at na-inspire po kami kasi nare-realize nga po namin na there are so many like-minded people na pareho po kami ng goals and nakita po namin na marami pa po kami magagawa with the help of this community. Sabi nga po ng speakers kanina, we are a family here at TOSA and seeing that I have friends here po na nakita ko po na gano'n po sila kagaling at the same time gano'n po sila kabait. Nare-realize ko po na there is so much more room for growth, especially for me. And this award, aside po sa fact na syempre masaya po tayo, but it fuels that passion to grow more as a person, as an individual, and to bring what we learned here in Angeles to wherever we go. Ito ang sinabi ni Burwell Rochester P. Ocampo ng Angeles City Science High School matapos sa parangalan bilang isa sa The Outstanding Senior High Students of Angeles City o TOSA 2025. Isinagawang awarding ng Gawad Parangal sa Gabaldon Hall ng Department of Education Schools Division Office of Angeles City o DepEd SDO Angeles City. Bukod kay Ocampo, kabilang sa mga TOSA awardees ngayong taon sina Clarice Zenaya Ann M. Apostol ng Governor Rafael L. Lazatin Integrated School, Lyle T. Castro ng Systems Plus College Foundation, Justin Kaiser Uway Cosico ng Rafael L. Lazatin Memorial High School, Mariel Crizel Y. David ng Holy Angel University, Princess Maristel L. Dairit ng Angeles City National Trade School, Gabriel B. Patungan ng Bonifacio V. Romero Memorial High School, at Mary Felicity B. Ravelo ng Angeles City Science High School. Ayon kay Daniel Morales Salazar, Local Organization President ng JCI Angeles City Kulat, ang TOSA ay matagal ng proyekto ng kanilang grupo, katuwang ang DepEd SDO Angeles City. This aims to give inspiration to our students, senior high level, kasi we also have yung mga high school namin, which is called Wailea, but this one is for the senior high, for them to be inspired and to prepare them for their future. Kasi we would like to start assessing the students at an early age for their character sa leadership talaga. Yeah, aside from the academics, like overall. Actually, we are really looking at a younger age kasi they're very active. The ideas are there. Like, hindi naman dahil less responsibility, but we are preparing them sa pressure ng life then in the future. Lalo na if they wanted to, what do you call this? If they wanted to become a leader na nagsiserve sa community, we really need, like our country really needs that kind of people na papass on, ganyan, to influence then the young one. Sinabi naman ni Nico G. Morato Jr., TOSA Project Chairman, na naging matagumpay ang Gawad Parangal sa tulong ng iba't ibang partners. Pinoproduce namin mga future leaders, syempre. Alam namin na sa una pa lang, hindi naging madali ang kanilang pinagdaanan. Pero kung pagbabasihan natin sa mga pinaghirapan nila, ang daming mga dumaan na pagsubok sa buhay nila. Pero nakita natin na masaya, nakangiti ang ating mga awardees. Siyempre, ina-expound namin sila bilang mga future leaders. Siyempre, naniniwala kami sa kanilang kakayahan na alam namin na hindi pa sila hanggat dyan. At
marami pa silang mararating at mataas pa ang kanilang makakamit na parangal. At may mako-contribute sa... Yes, at may mako-contribute pa silang tulong o impluwensya, hindi lang sa kapwa nilang kabataan, kundi pati na rin sa sambayan ng Pilipino. Naniniwala si Amando Yutuk, Chief Education Supervisor, Curriculum Implementation Division ng DepEd SDO Angeles City, na dumaan sa matinding seleksyon bago napili ang mga TOSA ngayong taon. Kung titignan po natin, sir, no, dumaan yan sa isang masusing screening process, rigid screening process. And I have said a while back, I had been engaged for 3 years now in the screening process, from the paper evaluation to the panel interview. No? Kumbaga, hindi lang siya sa academics. Tinitignan din po yung ibang arena, ibang dimensions ng ating mga would-be outstanding students. Like yung kanilang character, yung kanilang commitment, yung leadership nila, and community service. So, through the screening process, I would say that they have selected the deserving, outstanding senior high students of Angeles. Anya, mahalaga rin ang kolaborasyon ng public and private sector sa kapakanan ng mga mag-aaral. We provided quality education to our learners in Angeles City. And actually, in the articulation of quality education, in DepEd Angeles City, we maximize instructional supervision, mentoring, coaching, technical assistance to our teachers, to our school heads, so they can deliver their functions well for the benefit of our learners. And we produce this kind of learners because of doing our mandates and, of course, partnership with our external partners, collaboration with our external partners, just like the JCI Kulyatan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Panoorin naman natin ang latest sa ating weather report. Ang pagtaya ng panahon sa susunod 24 oras ngayong araw ng Biyernes, Mayo 23, 2025. Intertropical convergence po ang nakakaapekto sa bahagi ng Mindanao at Palawan. Dahil po dito ang Mindanao, Palawan, Negros Oriental kasama po ang Siquijor. Ay saan po natin magkakaroon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya pag-iingat po sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtaman at minsan ay malalakas na mga pag-ulan. Samantala, ang bahagi ng Batanes kasama po ang Babuyan Group of Island ay magkakaroon ng bagyang maulap na papawirin dahil sa mga naman po sa epekto ng reach of high pressure area. Ang Metro Manila kasama po ang Central Luzon at nalalabing bahagi ng ating bansa ay saan po natin na maganda at mainit na panahon sa umaga hanggang sa tanghali at may tsansa ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa bandang hapon o sa gabi. Dahil naman po sa localized thunderstorm dulot ng easterlies. Ito po ang pinaka-latest mula dito sa Pag-asa. Patroness of Impossible Causes. Ganito nakilala si Santa Rita de Casa. Gaano man kalaki ang hiling ng kanyang mga deboto, naniniwala mga ito na walang imposible sa Diyos. Taong-taong ipinagdiriwang at tinadayo ng mga deboto ang Santa Rita Parish Church sa Pampanga, kung saan rin nakalagak ang first-class relic ng Santa upang magdasal at ibulong ang kanilang hiling sa Santa. Taon-taon, daan-daang deboto hindi lang ng mga Reteño, pero maging ang iba pang Kapampangan sa kalapit na bayan ang dumadalo sa kapistahan ni Santa Rita de Casa tuwing May 22. Kilala si Santa Rita bilang Patroness of Impossible Causes. Pinansagan rin siya bilang patron ng mga biktima ng pang-aabuso, mga balo, may sakit at ng mga mag-asawang nahihirapan sa kanilang relasyon. Kaya naman marami ang bumibisita sa Santa Rita Parish Church, Pampanga, dala-dala ang kanilang mga petisyon. Mula sa paggaling ng mga karamdaman, paghingi ng pag-asa,
gabay, kapatawaran, o kahit na ng mga milagro. Malalim ang kanilang pananampalataya, yung pinaguhugutan nila ng lakas, kayang Diyos. At saka ang pagtulong ni Santa Rita, talagang naniniwala sila dito. At maraming mga miracles na nangyari sa buhay nila. Countless, hindi na mabilang-bilang. Ramdam ang lalim ng kanilang pananampalataya. Dahil mahaba man ang pila, tinitiis ito ng mga deboto para lang makalapit at makapagdasal sa first-class relic ni Santa Rita na nakalagak sa gilid ng altar ng simbahan. CWL po ako nagmamaki, resettlement Mabalacat, Pampanga. Taon-taon po, pumupunta ako dito kahit napubuhay yung asawa ko. Kasi po, talagang posible pong hindi kayo gumaling kay Apong Santa Rita. Kasi noon, mal-stroke ako. O ngayon, ayan, dahil sa kay Apong Santa Rita, paniniwala, imposible, ayun, nakalakad ako uli. Dito yung mal-stroke ko. Ako ganun pa ako, kubit-kubit. Okay na ako ngayon dahil kay Apong Santa Rita. Hindi kami nag-stop dito, piyesta every feast day niya. You have peace of mind, peace of life, peace of lahat. And we believe in God, we believe in all His saints. One example is Saint Rita. I believe in her, and we pray and pray and pray to all the saints, but mostly to Saint Rita. Because Saint Rita kasi napaka-imposible naman itong gusto ko, pero alam ko, nothing is possible para sa kanya, no? Yun, ang paniniwala ko, bibigay niya yung dinadasal namin. Number one, dinadasal ko, kung matanda na ako, sa heaven. Sama niya ako doon sa heaven, doon sa house of the God. Para sa mga deboto ni Apong Rita, gaano man kalaki o kaliit ang mga hiling, ay walang imposible kung ilalapit sa Santa. Ito ang sinisimbolo ng mga rosas na pinamimigay sa petsa ng kanyang kapistahan. Hango ito sa rosas na hiningi ni Santa Rita sa kanyang binsan nang bisitahin siya nito sa kanyang mga huling sandali. Midwinter nang hilingin ng Santa ang rosas na mula mismo sa kanyang bahay sa Italia. Kaya imposibleng may tumubong rosas dito. Kabila nito, inihayag umano ng Santa na walang imposible pagdating sa Diyos. Dahil dito, madalas ilarawan si Santa Rita na may hawak na rosas o kaya na may rosas sa kanyang paanan. Samantala, ang Ritenyo na si Erico Marcelo, 18 years old, bagamat bata pa ay kinikilala niya kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng isang malakas na pananampalataya at pagbibigay importansya sa kultura at tradisyon ng lugar. Bagamat bata pa, nakakamangha kung paano niya ikwento ng may lalim ang kanyang karanasan bilang isang deboto sa kanyang bayan. Mahalaga sa amin ng devotion kasi mga buhay ang tradisyon dito, talagang ipinamamana sa mga henerasyon. Kaya ako, bilang isang kabataan, kailangan din na ma-share palalo ang mga tradisyon na namulatan namin dito sa Santa Rita. Kailangan nating pahalagahin ang ating mga kultura, tradisyon at pagdedebosyon kay Santa Rita. Dahil ito ang nagpapayaman sa atin at nagpapalalim sa atin ng ating pananampalataya. Sa mga kwento ng pag-asa, pananampalataya at pagpapasalamat na kagaya ng mga karanasan ni Naaling Corazon, ng Gatdula family at ni Erico, makikita kung gaano kahalaga ang pagkilala o pagdiriwang sa mga pista kagaya ng kay Santa Rita. Ani Among Ted, outgoing parish priest ng Santa Rita, sa pamamagitan ng mga ito, nabibigyan ng pag-asa ang mga deboto na nailalapit sila sa Diyos ng kanilang pananampalataya. Yung pag-ibig ng Diyos ay binuho sa ating mga puso. Kaya nga, hindi tayo mabibigo, no? Hope doesn't disappoint. Kaya nga, yun ang pinaniniwalaan ni Saint Rita sa buhay niya. Kaya nga, hindi pwedeng mawala yung pista, no? Ito'y pinaguhugutan ng lakas ng mga tao. Yesterday, today, and forever. God is good all the time. Huwag tayong bumitiw dahil may Diyos tayong buhay na buhay. At hindi tayo pababayaan
ng Diyos, binigay niya ang mga saints at lalong-lalo na si Santa Rita. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Pinaghalo ang sining at kasaysayan sa bagong pelikula ni Love Diaz na Magellan. Tungkol ito sa pagdating ng mga dayuhan sa Pilipinas noong 1521 at ang simula ng kolonisasyon. Pero hindi ito basta-basta kwento ng nakaraan. Hinahamon ito ang mga tradisyonal na pananaw tungkol sa ating mga bayani at pambansang pagkakakilanlan. Alamin ang buong detalye sa report ni Danny Cadzino. Isa na namang thought-provoking na pelikula ang handog ng award-winning Filipino actor na si Love Diaz sa kanyang latest film na Magellan na ipinalabas kamakailan sa Cannes Film Festival. Bida rito ang Mexican actor na si Gael Garcia Bernal na gumanap bilang si Ferdinand Magellan, isang kilalang Portuguese explorer na naunang nakarating sa Pilipinas noong 1521. Ang pelikula ay nagbibigay ng bagong perspective sa kolonisasyon ng bansa. Ayon kay Diaz, may posibilidad na hindi totoo ang kinagisnang pagkakakilanlan kay Lapu-Lapu bilang unang bayani na lumaban sa mga dayuhang mananakop. Higit isang dekada raw itong inaral ni Diaz para mahubog ang kanyang teorya. Inihanda na rin daw niya ang kanyang sarili sa mga posibleng batikos at akusasyon ng historical revisionism. Isa si Love Diaz sa mga pinakatanyag na direktor sa bansa. Kilala siya sa kanyang natatanging estilo sa pelikula na tinatawag na slow cinema. Mahaba, mahinahon at malalim ang mga kwento. Pero compared sa mga dati niyang opera na umaabot ng 8 to 11 hours, medyo maiksi ang Magellan na nasa 2 hours and 40 minutes lang. Matatanda ang nagwagi si Diaz ng Golden Lion sa Venice Film Festival noong 2016 para sa pelikula nitong The Woman Who Left. Ngayon, sa pelikulang Magellan, muling ipinamalas ng direktor ang kanyang layuning balikan at muling tuklasin ang pambansang pagkakakilanlan ng mga Pilipino sa gitna ng mahabang panahon ng kolonisasyon ng mga banyaga. Samantala, muling ipinamalas ni Gael Garcia Bernal ang kanyang husay sa pag-aarte. Ngayong siya ay gumanap bilang Magellan. Nakilala si Bernal sa mga critically acclaimed films tulad ng Y Tu Mama Tambien at The Motorcycle Diaries. Danny Cadzino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend.